Hello guys! Tuturuan ko kayo kung paano magpalit ng stock ignition switch ng Reader 150 sa anti-tip na ignition para makaiwas tayo sa mga karnaper at mga magnanakaw. Yung stock ignition kasi ng Reader 150 cab ay madali lang ito mapaandar, kaya mas mabuting maging safety tayo para di tayo kabahan na iwan ang ating alagang motor natin sa parking lot. Ito nabili ko sa Shopee, nasa 450 pesos lang. May kasama yung dalawang susi, ignition switch at sa likod na pangupuan. Yung ignition switch parang plug and play na to papuntang battery. Pero tingnan natin mamaya kung diretso na to at wala tayong ipuputol na mga wire. Kaya panoorin nyo hanggang sa uli kung paano i-install to. Simulan na natin.